Tara na't magplano ng summer getaway sa Florida Blanca, Pampanga at tuklasin ang ganda ng Palakol River. Malamig na tubig, nakamamanghang tanawin at sariwang hangin ang naghihintay. Ito ang perpektong lugar para takasan ng init ng Tagaraw at mag-enjoy kasama pamilya at mga kaibigan. Matatagpuan sa Barangay San Jose ng Florida Blanca at ito ay may 8 kilometro mula sa town proper. At ito ay parte ng Gumain River System. Isa sa pangunahing atraksyon dito ay ang napakataas na Esitex Bridge overlooking mo yung mismong ilog. Pagdating mo dito ay kailangan mong magbayad ng entrance fee sa halagang 30 pesos. At meron din namang mga cottages na nagkakahalaga ng 300 pesos at merong 50 pesos din na parking fee. Ang Palakol River ay isang hidden gem na nag-aalok ng nakakapreskong karanasan. Umaagos na malamig na tubig, malalagong puno na nagbibigay lilim, at ang payapang tunog ng kalikasan. Ito ang perpektong escape mula sa magulong buhay sa syudad at mainit na panahon. Ang kristal na malamig at malinaw na tubig ng Palakol River ay perpekto para sa paglalangoy at paglublob. Siguradong mawawala ang iyong pagod at init. Ang luntiang paligid at ang natural na ganda ng ilog ay isang pambato para sa iyong mga Instagram post. Kaya samahan niyong muli sa ating road trip adventure dito sa Palakol River ng Florida Blanca. So, what are you waiting for? Let's get it on! Okay, so medyo makalimlim ngayon at dito na tayo sa Palakol River. So on the road test natin si Squawkoy, yan, para ma-testing natin kung okay ba yung pinagawa natin water pump at kung hindi na siya nag-overheat. Para okay naman. And time check, it's 2:18 at dito na tayo sa Summer Place, yan, sa Florida Blanca, isa sa mga sikat na pasyalan, budget meal na resort or ilog. At yun na yung Esitex, yung tulay. Sobrang dami ng tao dahil ano pala ngayon, holiday. Bali, Chinese New Year. So, bago tayo pumunta dun sa ginagawang munisipyo ng Florida Blanca, dumaan muna tayo rito. Tignan natin kung may chance na makapagpalipad tayo ng drone. Kasi ilang beses na tayo nag-attempt dito, ayaw lumipad eh. Pero yung nakikita natin sa FB, nakakapagpalipad sila. So yun yung titingnan natin. So tara, punta tayo sa ibaba. Daming nakapark. Wala akong nakikitang kamukha ni Aima. Meron namang tindahan. Yun, so halos puno yung parkingan dito. So maraming ngayon, marami ng mga kubo. Medyo makulimlim na. Ang dami na palang mga kubo. Kali nagbayad tayong 30 pesos entrance, yun. And then 50 pesos yung parking. Yung kubo daw 300, pero kukuba dahil magbibideo lang naman tayo. At try natin makapag-drone. So yung mga kubo nag-start doon, then magkabila hanggang doon pa, sa lampas ng mga posting malalaking yun. Ayan, no? Dami naliligo. Ito yung tinagriang summer place ng Florida Blanca. So far ito, mga wala pang ano dito,
Wala pang umarkila. Yan. Mostly kasi yung mga ano, yung mga nagre-rent ng cottage, doon sila, doon sa malapit sa may tubig. Oh, para malapit yung ano, yung kainan. So negative, hindi pa rin tayo nakapagpalipad ng drone and nagre-require sila ng permit. Magkikipag-coordinate ka sa LGU sa barangay and then punta yata kayo sa may ano, sa base air base. So hassle din kaya video na lang. Dito, nakikita natin yung dalawang bagets dito. Ang pangalan mo? Jan Carion po. Jan Carion. Tapos yung isa? Lubi Peyasita. Ay, dito kayo. Dito pa kayo? Taga saan ba kayo? Taga San Fernando. San Fernando. No ka rin ka rin? Kaya tayo po Baliti. Balite. Marami kayong pumunta? Marami po. Marami. Sa ano? Ayun, no? Marami pala sila. So tayo mag-isa lang. Magbibideo lang sana tayo at kukuha ng drone footage kaya lang eh. So next time ulit. Sige mga. Okay, shoutout kaya kayo madwa. Salamat po. Okay, so hindi pa rin tayo pwede makapagpalipad. Dapat daw magpaparegister muna dun mismo sa loob ng base air base. Ayon kay Sir, nano lagyan mo Sir? Sila yung nagbabantay rito, di ba? Sa Sir Rudy. Dito sa may Palacol. Nanya po sasakupin Palacol? San Jose yan? Blanca. San Jose po, barangay? Oh, okay. Barangay San Jose. Ang ganda sana magdoon, ang daming tao eh. Kaso, obligado tayong pupunta dun sa ano, dun sa either pwede sa munisipyo at pwede sa mismong base air base. Ayan. So, kinausap na nga natin si Sir Rudy. Dapat pumunta raw muna tayo doon. Kasi ang ganda pa naman ng weather. Tsaka ang daming tao dahil holiday ngayon. Diba? Holiday, ano, halos puno. Tsaka ang dami ng kubo ngayon. No? Nung last year pumunta kami dito, alas konti lang yung kubo. Ngayon marami na. Okay, so halos magti 3 o'clock na pero marami pa rin yung dumarating. Talagang dinarayo itong ano, Palacol River ng Florida Blanca. Mas maganda naman to para magkaroon ng income yung LGU dito sa may Florida Blanca. Kasi tuwing summer lang naman yung ganito eh. Kapag tagulan wala naman. Halos 3 buwan lang. Halos 3 months lang daw sabi ni Sir yung may
Okay, so finally, habang naliligo tayo dun may nakita tayong ano rito, nagdo-drone. So, tinanong natin kung paano siya nakapalipad kasi yung sa atin, nagkakaroon ng ano, yung sa authorization zone. So, kailangan pa natin kumuha ng permit. Pero yung sa kanila, napalipad niya. Ito yung drone niya, oh. Yun, ang laki, oh. Air 3S. So ito, napalipad niya and nakiano tayo. Nakisabay muna para makakuha tayo ng aerial view dito sa may Palakol River. So ito yung may-ari, oh. Ayan, oh, si Sir, anong pangalan mo kasi? DJ, and then? Brian, yung isa? Ramil. So sila pala ay taga Lubao. Pero si Sir taga Lubao din. Quezon City. Ayan, oh. Silang dalawa. Yung kanina, hindi to. Tagig. Tagig. Ikaw yung adwan taga Lubao. Hindi, taga-tagig ako. Tapos nandito ang dalawa. Lubao. Ganun ba? O, ayan, oh. So, thank you very much kay Sir. Oh. Tingnan niyo yung ano niya, yung controller niya. Ang laki, oh. And then, ito yung Air 3S. Kumpara mo dito sa Mini 3, oh. O, parang kapatid niyang maliit. At least nakakuha tayo ng ng footage dito sa may summer place. Sayang naman kasi madalang lang yung pagkakataon na ganito. Kung kukuha pa tayo ng permit, oras na, di ba? Tsaka hassle. At least may kuha na tayo. Once again, thank you sa thank you kina Sir BJ, Brian and Ramil. DJ ng Voice of Aero. Sir, yan, oh. Shoutout sa mga balagbag boys dyan. O, Balagbag Boys. Parang naririnig ko yun, yung mga Balagbag Boys. Bago na kayo. Meron pa ako, ito pa ako. Ayan, oh. Once again, thank you mga sir. Madam.